Ang pag-i-install ng Bible Plus sa PSP. Step 1. I-connect ang PSP sa PC. I-connect ang PSP sa PC gamit ang standard mini USB cable. Sa iyong PSP, pumunta lamang sa USB connection at i-press ang Activate button para ma-establish ang connection from PSP to PC. Buksan ang My Computer at hintayin lumabas ang memory card ng PSP. Step 2. I-copy ang Java emulator sa PSP. I-click ang folders at buksan ang iyong memory card at pumunta sa PSP then game folder. Buksan ang PSP kvm.zip at i-extract ang laman nito. I-copy ang extracted PSP kvm folder sa loob ng iyong memory card sa PSP then game folder. Step 3. I-copy ang Bible Plus installer sa memory card. Mag-create ng folder na paglalagyan ng Bible Plus installer. I-copy ang Bible Plus installer at i-paste sa Bible folder na iyong ginawa. I-eject ang iyong memory card. Para maiwasan ang maagang pagkasira ng iyong memory card, i-remove ang iyong memory card gamit ang Windows Safety Remove function. Step 4. I-install ang Bible Plus sa PSP kvm. I-disconnect ang USB connection. At pumunta lamang sa game, then memory stick. At buksan ang PSP kvm. Pagkabukas ng PSP kvm, piliin lamang ang Find Application. At piliin ang Install from Memory Stick. At ilocate ang iyong Bible Plus installer kung saan folder mo inilagay. At piliin ang iyong Bible Plus installer. Ang installation ay nasa progreso na. Para naman sa Java platform na gagamitin upang tumakbo ng maayos ang Bible Plus, piliin ang Nokia 480x272. Congratulations! Ang installation ay tapos na. To God be the glory.